Ilaw. Hindi ko napansin to nung in-order ko, pero meron pala siyang ilaw. Hi guys! Kumusta kayong lahat? Ayan. So ngayon, mag-unbox ako ng selfie stick kasi nasira na yung selfie stick ko na binili. Patagal na yun. And since magsa-summer na naman ngayon, syempre, marami na naman tayong mapupuntahang lugar, lakwatsa, at kung saan-saan pa. So, syempre kailangan natin ng mga pang selfie with family. And then, yun. Kaya naghanap ako ng very affordable na selfie stick. So, ilalagay ko na lang sa description box yung link sa Shopee. So, nakuha ko sa Shopee, very, very affordable. So, tingnan natin siya. Ito, binubuksan ko na. Ayan, ngayon na lang tayo ulit nakapag-vlog kasi busy tayo. May pasok si Vlad. So, since magsa-summer na, so, syempre walang pasok si Vlad, so hindi na tayo masyadong busy. Kaya, makapag-vlog na naman ulit. Isa pa. So, wala nang space. Yung aking camera. Yung phone lang ang gamit ko. Kaya, so, tignan natin. So, napaka okay yung packaging niya. So, let's see. So, sana naman okay na to. Kasi nadami ko nang nakuha na ganito. Nasisira agad. Lalo na pag pinaglalaroan na ni Vlad. Sira agad. So, yeah. R15. R1, it's R1S-L. Yeah. R1S-L. Kita nyo ba? Sorry, medyo maliwanag. And, so gusto ko siya kasi selfie stick and at the same time, pwede siyang yung naka-stand lang. So, for example, magpipicture kayong lahat in a group. So, pwede mo siyang itayo lang dun sa harapan. So, very affordable siya. Hindi siya sobrang mahal, pero pwede na, diba? Pwede na lalo na sa mga nagsisimula pa lang mag-vlogging, ganyan. 150 plus lang siguro ito. And, ito. I think may, meron siyang USB something. Maybe sa to. Hindi ko alam kung para saan siya, pero hindi ko pa na-check. Tignan ako. Tignan natin kung para saan yan. Siguro sa Bluetooth, kasi may Bluetooth. So meron siyang ilaw. Hindi ko napansin to nung in-order ko, pero meron pala siyang ilaw. So pag gabi, kasi inabot tayo ng gabi, for example, pupunta ng beach, yan. Lalo na sa mga taga Camarines Norte, sa Bagasbas Beach, malapit lang. So ito, pwede mo siyang gamitin. Pero i-check ko kung may charge, kasi baka wala siyang charge. Paano to na-on? Yun. Liwanag. Diba? So, paggabi, selfie ka, and then, maliwanag na siya. Tsaka, yan. Off na natin. Tapos, malaki siya. So, kasi minsan, pag manipis yung selfie stick mo, tapos yung naitatayo siya dun sa, pag malakas ang hangin, lalo na sa beach, tutumba siya agad. So, okay na rin kasi makapal. Ayan. So, itong USB for charging ng ilaw. Ayan. And then, it's a USB type. And then, tingnan natin kung paano siya ma-extend. So, I think, ano ba kailangan kong gawin para ma-extend siya? So, kailangan muna natin siyang i-open. Ano masira ko na ito? Kailangan ba akong pindutin? Okay guys. Ito na. Open na natin. Super haba pala nito. Super. Yan. Mahabang-mahaba siya. So, ganito siya pag in-open. And then, andito siya sa taas. Usually, nasanay ako nandito sa baba. So, dito ako nag-open. Pero nandito pala. So, yan. Ayan.
So, open na natin. Super haba niya. So, may nabili ako na ganito pero hindi ganito kahaba. As in, ang haba niya. 1.7 meters yung haba niya. So, na natin. Sa baba, so, ganito siya pag binubuksan. Buksan ko siya. Pero, yan. Tulak mo lang siya. So, yun na. Ganito na siya. Pwede mo siyang itayo. Halimbawa, gusto mo mag-vlog na naglalakad ka or gusto mo nakatayo lang to para makuhaan yung buong paligid yan. Sa mga nagsisimulang vlogger, maganda na to. Mura na. Yan. So, hindi pa naman tayo yung bonggang-bonggang. Yan. So, pwede mo siyang maitayo. Tapos, maganda siya kasi makapal. So, hindi siya tulad ng may mga nabili ako dati. I think, hindi ko lang sure, pero parang 200 plus ang bili ko nito. Hindi ko nakita yung price. Pero sa TikTok shop ko pala ito nabili. Pero meron din akong Shopee link dito. Pwede ko rin ilagay doon sa mga gusto bumili sa Shopee. Pero sa TikTok yun. And then, yun, mura lang, very affordable. Tsaka matagal mo nang magagamit. Tapos may ilaw sa gabi. Kasi minsan inaabot din kami ng gabi. Tulad nung nag-vlog kami nung kasama ko yung kapatid ko si Cathy. Hi Cathy! Hi Kat! So, meron din po siyang Facebook page. Ilalagay ko rin yung link at saka yung photo nandito. Ilalagay ko rin sa paligid. Tingnan nyo na lang. Follow nyo naman po yung kapatid ko si Cathy. Cathy D. Vlog. So, yun. 40 anyos daw ang kanyang vlog. So, makikita nyo rin po yung mga vlog niya. And gusto namin talaga mag-vlog. So, may mga balak namin talaga magpunta sa iba't ibang lugar dito sa hindi lang dito sa province. So, maybe soon sana sa ibang lugar din dito sa Philippines. And yun, makapag-vlog kami. Kasi iba-iba naman yung experience kada vlog. So, ito naman yung sa amin. So, yan. Sana mapanood nyo rin. At sana mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel, sa aming family vlog. And then, sa mga taga Camarines Norte, sa mga taga Daet, sa mga friends ko, share nyo lang po yung aking YouTube channel. At sana supportahan nyo po. At yun, marami pa tayong ilalagay sa ating YouTube channel. Marami tayong plano. Kaya sana po i-follow nyo po kami and click nyo lang po yung notification bell sa inyong sa right side. So, para ma-notify kayo kapag may bago kaming vlog na ilalagay. So, yun nga. Unti-unti lang kasi yun, wala pa akong talagang yung camera ang ginagamit ko. So, at this time, ito pa lang cellphone ko. Kaya medyo hindi rin namin maayos pa dahil marami pa kaming ginagawa nito nakaraan. May pasok pa si Vlad. So, ngayon magsa-summer na. So, siguro unti-unti na namin ulit maasikasoin kapag vlog kami. And then, ito na. Ayan. Ayan. Sana po sa mga aspiring din na gusto magsisimula pa lang, pwede itong magamit. So, sa mga family selfie nyo, yan. Sa mga mahilig mag-selfie. Yan. So, yan. So, lalagay ko lang yung link sa description box. Bili kayo. Affiliated ako sa Shopee rin, I think. So, yan. Sana bumili din kayo doon. Click nyo lang. Thank you so much for watching and please follow our YouTube channel at meron din po akong Facebook page. So, yun, i-follow nyo din po ako. Ilalagay ko din po dito sa screen at sa description box. I-click nyo lang po. Salamat!